Hi guys, this is Alaya Jen and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, about to sa mga kababayan nating Muslim. So, nung nag-training kasi kami sa TESDA, marami na mga Muslim is nagpunta sila ng Saudi. Naging katulong sila or helper sila ng Saudi. And parang walang masyadong mga Muslim na nagtatrabaho dito sa Hong Kong. So, may isa pala akong sasabihin, so hindi porket Muslim ka is hindi ka na dito makakatrabaho sa Hong Kong. Kasi yung ibang mga Muslim is nagtitiis na lang talaga sila sa Saudi kahit na mahirap. Marami akong kaibigan na Muslim doon sa accommodation ng TESDA kasi puro lahat sila. Halos nung nag-TESDA kasi ako, sakto Ramadan yun and nandun lang sila sa taas nakahiga, so bawal silang kumain. And nakasama ko sila. May mga kaibigan nga din ako na kumain sila alas 4 ng umaga or alas 6, ayan. So yun yung umagahan nila and sunod silang makakakain is gabi na and pinaghahandaan nila yung pagkain nila. So marami akong mga kaibigan na Muslim and usually doon sila sa Saudi, Malaysia. Ayan, so doon sila nag-a-apply. So pwede naman kayo dito guys sa Hong Kong kasi yung Indonesian na helper ng amo kong parents ng amo kong babae is Muslim siya. So pero siguro hindi ganun kalala na Muslim katulad sa akin kasi hindi ko lang alam pero kumakain ako ng baboy and hinihiram ko yung tasa niya kasi wala akong tasa doon. And okay lang sa kanya. So, nililinisan ko naman siyang maigi. Hinugasan kong maigi. Pero, kapag Muslim ka, diba, bawal talaga kahit pagdampi lang ng baboy doon sa ano mo. Pero sa kanila siguro, baka hindi naman sila ganun ka grabe yung standard. Diba yung Muslim sa atin is ano talaga, kahit amoy lang ng baboy, alam talaga yan nila. And yung Indonesian ko na kaibigan is Muslim siya and sinasabi niya yun sa alam yun ng amo niya. So yung karamihan ng mga amo dito ng mga Indonesian is mga matatanda na mga Chinese. So alam nila na Chinese na Muslim yung helper nila kaya mayroon kasi kaming pagkain doon, pagkain ko, pagkain niya. So nakabukod yung isang pagkain or ulam. So meron doon broccoli, bok choy, tapos may manok, may itlog, may baboy. So, ganyan yung isang mangkok. Puro ulam namin yan. And dalawa kaming parehong ganyan yung ulam. Pero yung kanya is tinanggal lang yung baboy. Yung ano lang sa kanya, isda, ganun. Minsan sa pareho kami ng ulam, pero pagka may baboy, tinatanggal lang yung baboy. And kung ano yung ulam ko, ganun yung kanya. Ayan. So, tinanong ko siya, ano ulam mo? Sabi kong ganun. Sabi niya, katulad din ng ulam mo, pero tinanggal lang yung baboy. So, bawal lang pala siyang magsuot ng hijab ba yun? Yung sa buhok, yung pangtakip. Bawal lang siyang magsuot nun pagka nasa trabaho siya. Pero pag day off niya, paglalabas siya, nakasuot siya nun. So, marami din ako nakikita mga Indonesian dito na mga Muslim and minsan nagtitiktok sila sa May Central and naka-hijab sila. So, yun kasi yung time na malaya nilang gawin yung mga gusto nila. And nire-respeto ng mga employer dito yung mga Muslim nila na mga helper and alam nila na bawal sa baboy and alam nila kung ano. Pero yung tawag nito yung helper ng amo ko ng parents ng amo ko is hindi siya nagluluto guys kaya walang problema sa kanya kung baboy man yung lutuin dyan kasi wala siyang pakialam pero siya yung naguhugas. Ayan, so siguro niyakap niya na lang din na change yung environment niya is hindi pwedeng policy niya or yung rehiyon niya yung masunod kaya nag-adjust siya. Ayan, so karamihan kasi dito sa mga Chinese is kumakain talaga sila. Every pagkain nila is may baboy. Lalo na sa sabaw, baboy talaga yung nilalagay nila. And minsan pritong baboy, ganyan. Baboy na parang adobong style. Ayan. So
karamihan kasi baboy talaga. Pero yung mga pagkain kasi nila dito, kung baboy, baboy lang, ganyan. Sinasahogan lang yan nila ng mushroom, ganyan. Kung gulay, gulay lang, sahog lang nila yan, luya, ganyan. Hindi katulad sa atin na ampalaya or ano pa ba, yung gulay natin, pakbit, lalagyan natin yan ng sahog na baboy. So, dito walang sahog-sahog kasi yung pagkain nila is apat na putahe. So, isang gulay, isang itlog or isda, isang baboy, and isang sabaw. Ayan. So, ganyan yung mga pagkain nila dito. Kaya, hindi katulad sa atin na isang menu lang. Halimbawa, pakbit, nandun na yung go, grow, glow. Ayan. So, kanin, gulay, and isda or meat, ganyan. So, andun, yun kasi yung ano natin na go, grow, glow, ayan. So, ganyan, diba? Sa kanila, hindi sila ganun. Sa kanila, kumakain talaga sila apat na putahe. And, nagtataka ako bakit na napaka-conscious nila sa katawan nila. Hiyang-hiya sila pagka yung amo ko, yung kilo niya is 55 and naiinis na siya doon. Samantalang ako, gustong-gusto ko yung kilo na yan. Akin na lang yan. Kasi ako yung kilo ko ngayon bumaba na talaga. 45 na lang, naawa na talaga ako sa sarili ko. Hindi ko alam mo saan ako nagkulang. Sa pagkain, kumakain naman akong madami. Siguro sa trabaho kasi, diba, ano, non-stop yung trabaho dito. Hindi katulad sa Pinas, guys. Hindi rin pati healthy yung kinakain ko sa Pinas kasi alos araw-araw milk tea, fast food, ayan. So, soft drinks, and then pag nagkikrib ako, fries, and then kung ano-ano yung makikita ko, curls, ayan. So, cake, ganyan. So, yan yung mga pagkain ko kasi pag sa mall ka, lalo ako, nakakalabas-labas ako, magsi-CR lang ako, pero papasok ako ng mga iba-ibang mga stall dyan, bibili ako ng mga pagkain. Ayan, so, naano ko yung cravings ko and marami kaming pagkain sa bahay kasi yung kuya ko, nagtatrabaho siya sa supermarket ng market. So, meron silang food court doon and halo yung mga prutas doon, tinapay, pagkain. Halo yung mga pagkain doon. So, nakaka-uwi siya ng mga prutas and gulay. So, tinapay, ayan. Kaya, pagkatas ko kumain ng kanin, kahit busog na ako, kakain pa ako ng mangga kasi paborito ko yon or avocado, kung ano man yung mga nandiyan na mga nadala ng kuya ko na pagkain, is kinakain ko yan. And mahilig kaming magluto-luto. Alimbawa, magluto kami spaghetti, ayan, subo ko salad. Ayun, kaya mataba ako kahit papano doon. And tamad pati ako doon. Ayan. So, pagkatapos ko kumain yan, mag-iinarte ako doon sa girlfriend ng kuya ko, sa asawa niya. Sabihin ko, ay, pagod na pagod. Pagkatapos ko kumain, grabe, pagod na pagod talaga ako sa trabaho. Gaganan-ganan ako. And then, pagkatapos niyan, ano, mahinaan na kunwari ako maglakad, ganyan. Tapos, pagod na pagod. And then, maghihilamos ako mag-toothbrush. And then, higa na ako agad sa kwarto. Ayan. So, takpan ko na agad ng kortina yung higaan ko. And, wala na. Hindi na ako naghugas. Ayan. So, cellphone na lang ako hanggang madaling araw. So, napaka hayahay sana ng buhay ko doon. Hindi ko alam kung bakit ginusto ko to. Dahil lang sa gusto ko talagang pumunta ng Hong Kong kasi gusto ko makapag-abroad. Matatakan man lang kahit papano yung passport ko. And kahit man lang may ipag-ano ako sa sarili ko na, ay, nakapunta na akong abroad, ganun. Kahit man lang maano ko sa sarili ko na nakapunta na ako kahit na naging katulong ako dito, is nakapunta ako and gustong-gusto ko yun. So, yun lang talaga yung ano ko talaga. Kaya gustong-gusto ko kahit na ang ganda na ng ano ko sa Pinas, marangya yung buhay, pero hindi pa rin ako nakontento. Ayan. So, at least guys, alam natin yung buhay and hindi naman ako sumusuko kahit papano, matyaga naman ako and kahit papano masipag naman ako. Ayan, so kahit wala yung amo ko, nagtrabaho ako kanina 7 ng umaga and natapos ako at 10 na ng gabi. So kahit wala siya, ginagawa ko pa rin yung best ko. Ayan, so kahit minsan nagdudot-dot ako, so okay lang yun. At least ko naman yung lahat ng mga binili niya is konti. Isa na lang yung natira na hindi ko nagawa and bukas ko gagawin. So, may ilang araw pa akong natira and yung general cleaning ko sa buong bahay. So, abuti na ata ako ng 5 days na paglilinis, hindi pa rin ako tapos. Ay. Ayan, so, ayun lang guys. Ano pa ba? Pwede kayong makatrabaho ng mga Muslim dito. Ayan, so, sabihin nyo lang, maging ano lang kayo ng religion nyo. Ilalagay nyo yung religion nyo para kung ano ng amo nyo is alam niya na Muslim kayo and alam nila na mag-a-adjust sila ganun or mag-a-adjust din kayo. And pwede naman kayong kumain ng manok dito, marami namang manok, karne,
isda, ayan. So, mura lang yung mga pagkain dito, lalo na sa mga Kaibo. Kaibo ba yan? And Welcome na store. Napakamura ng mga, nagbili ako ng ano, ng manok. Akala ko yung $18, ano lang, mga siguro, mga 10 piraso. Puti kalahating plastic yung binigay sa akin. Paano ko ngayon kakainin to? Parang yun yung naisaisip ko. Hanggang ngayon nandun pa din. And ayoko na siya, parang ayoko nang kumain nun. Ayan. So, napakarami ng pagkain dito and medyo mura lang. Ayan. So, problema ko pala dito guys, yung lagas ng buhok. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. So, hindi healthy yung buhok ko dito. Mauubos. Makakalbo na ata ako bago umuwi. Ayan. So, ano siya, naglalagas kada araw. Yan yung mga problema ng mga helper dito guys, yung buhok nila. Hindi ko alam, buhok ko din. Ayan, so marami yan sa umaga, pag suklay ko, madami, pagising ko, madami, halos pagligo ko, madami. Ah, wala na, maubos na siya. Ayan, so thank you guys for watching, kahit walang kwenta to. I love you all, bye bye. Comment kayo sa baba kung may gusto kayong mga video, kasi naubusan na naman ako ng mga naiisip. Ayan, so bye bye.